Paos And ako. nandito kami sa Alaminas! Welcome to 100 Island! So, ayun. Hindi na kami naka-vlog kanina sa ano. Sa sasakyan. Kasi Ang lola. natulog lang kami buong biyahe. So, welcome guys sa 100 Island! Ano si Fresh? Hindi ako makautot. Sama mo yun ah. Hindi siya makautot. So ayun guys, wala akong boses nga kasi nung Nung nagre- nagpapanga. nagpampanga kami. Eh may uba ako, tapos nasigaw-sigaw pa ako. Tapos syempre nainom pa na Tito Dennis. Wait lang, pahiram ako. Yan. Guys, ang ganda ng outfit ko. Hi Trisha! First time mo dito? Lalabas ako ulit. So ayan guys, nag-uuray kami ng hotdog. Mag-hi ka nga sa mga Barbie. Hi, Barbie. Ay, ang ganda ko talaga. Dito Marvin, pag kinat mo to, ang pangit mo. Tumatae si Kuya Marvin. Ang angas niya, tumae siya sa Alaminos, B. Pumunta lang ata dito para kumain. Pumunta na siya ng Alaminos para tumae. Hi, Maka Barbie. Say hi. Say hi to my vlog. Char. Tita Jing! Tita Jing! Say hi. Pangit Sabi mo ko, naman. hi, hindi humingiti. Hi. Oy, hi kayong dalawa dyan. Hi. Ang ito mo, B. Hi. Hi. Meron dun sa likod. Meron dun sa likod. Easy sila sa likod. Hi. Good morning! Kyle! Kyle! Sayang-saya ka kayo. Hawak mo. Hawak mo. Hawak. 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 Pag nalaglag mo, kasalanan mo, hindi namin ah. Binigay ang putik. Mag-hi ka dali. Hi. Hot. Hot dog. Oh, hi. Hi. Ayaw pumansin. Tita. Hi. Metal? Tita Denny. Hello. Hi. Welcome to 100 Islands. Water tip, chocolate jumping po. Pwede rin mag-snorkeling para makita yung mga corals, maraming isda po. Kung gusto nyo, okay na yan. Kaya naman sir, diretso na po. Hi guys, so sasakay na kami ng ng bangka. Pupunta na kami doon sa bangka. Oo. Hi guys! Nandito na kami ngayon sa bangka. Kuya, anong pangalan ng bangka natin? Jerickson. Kaya kapag pupunta kayo dito sa 100 Island, dito kayo sumakay. Sakay kayo kay baby ko. Alam ba nila? Siyempre. Nakaano yan balik? Wala tayong snorkeling.
snorkeling glasses. Meron. Meron nga doon kami mamaya. sa, ano. So guys, mag-i-snorkel kami mamaya. Oh Tapos my God, I'm so magtatalon excited. din daw Kaso kami. hindi Ano snorkeling ba yan? Oo, yes, may snorkeling. Yung parang sa amin parang nga. sisid pero sa ibabaw lang. Oo, B. Yan na yung, Oh, andyan na yung so, life vest Isid sa namin. ibabaw lang. Ano yun? Sumisid ka pa pero nasa ibabaw ka lang. Bola ko yan! Bobo mo naman! Kabobohan na lang. Oh. Bobo talaga Ano siya. na yung ano, unyeta Yung wala pang palit ng iPhone. B, yung ako din ayoko namang Pampain ka lang malunod. naman. Pampain ka lang naman sa dagat. So, ayan, for safety guys, magsuot ng, life vest. Oh, for safety? Oh my God, under na kami. Nakaka-excite mga B. Like, ang first island namin is Pilgrimage Island. So, may may bulto. So, let's go guys! I'm so kinda excited. Wow. Yeah. I'm so excited! Ano? Mamamatay na naman siya sa upo. Gusto mo tayo kung no. Visit. Nung ikit mo. Ayan, nandito na po kami ngayon sa Pilgrimage Island! Payakot ka sa... Let's go! Oh my God. Nanonotan. Sayang yung oras na talaga. Let's go na. Sayang yung oras kasi mas mag-ingay. Sakay na. Sayang yung oras. Magkano pa tayo sa ilalim? Hanggang 5:30 lang. Sakay na daw ulit. Oh, sakay. So, hi guys! So, nandito kami sa Quezon Island! So, actually guys, sa pilgrimage at sana kami. Kaso lang, kakain muna daw kami. Brunch. I'm so hungry, best. Yes. Oh, Barbie, so let's go! Hi! Welcome to Quezon Island. Nasabi niyo dyan eh. At yun, itutour ko kayo kung saan. Parang di ka mamalatin, papaakyat pa lang, sumisigaw ka na. Ilang araw na, ngayon ka lang namalat. Talent mo yung sumaya. Joke lang ako. Nagbibiro lang. Naniwala na naman siya. Pwede kang sumali sa mga mag-audition doon sa mga sa si... show. Sa... Santa Maria. Jim, di ba mag-next Santa Maria ka? Oo, sige, supportahan kita. Ano may sponsor na, may sponsor na. Ano sasabi mo kay Tita Dennis? Hindi, may sinasabi siya lang. Kaya ano sasabi mo kay Sponsoran kita. Sponsor ka? Anong sabi mo kay Tita Dennis mo kung anong problema mo sa Santa Yung... Maria? Bibili niya lahat ng ticket, no? Yung automatic top 10. Nasaan yung magulang mo? Kawa naman tong batang to. Gumumuya. Ayaw na tong batang to. Oh, wala. Gutom na. Mabubuhay ang mag-isa. Ang tipid! Masyado yung Yung anak ko! independent. Hindi makuha. Antipen! Yung anak mo, pinapabayaan ng yaya niya. Napabayan ng yaya. Pinanonood lang, oh. Sarap lang kain, ah. Lokit!
Kantahan ko kayo. Kantahan ko kayo. Anong kanta? Anong kanta kay Raymond? Ano ba suggest ka? Kanta. When I met you. When I met you. Tanga, tell I met you yan. Ay, Bobo. ano ba yun? Kumanta ka, nakapalpak pa. Pa yun? Nakatanga. Yung When I met you. there I was. Ayun. Bobo ka naman. Tanga mo, tell I met you when I met you. When I met you. Ikaw kaya ito una. Ano, dali. There I was. Empty piece of a shell. Smiling my emotion. Saan ka ba galing kagabi? Punta ka sa Pailaw-Ilaw? And before I knew, there I was so in love with you. You gave me a reason for my being. And Kami bangkiro tayo na kakatawa. Ay, bangkiro pa na mga gira tao. Ngay mga gira tao. Mapandamangan ka. Ngay gira tao. Ngay mga dinay. Iya pa nyo, gwapo pa yung bangkiro tayo. Ate Gila, magsalita. Oh, kita nyo na, gwapo pa yung bangkiro tayo. Takad yung apan mga na dyan tayo. Oh. Okay, gimana nih? Oh. Kamay para kamay. Galing ya. Ay, tara na. Ayos ka na. Sayang saya ya. Video mo na lang kami, bes. Sama na lang namin tong phone mo doon. Ay, ano ka naman? Sige ka na. Tara na. Hello, dito ko yung mga pating. Kyle. Batingaw. Andiyan na kaya, Marvin, oh. Ala! Tignan ka, diyan ka lang. Hi guys, mag-snorkeling kami.